Magandang araw kaibigan. May bagong dating po tayo mga kalakal galing junk shop. Yan po sila. Mga katay-katay na pero try pa rin natin pagganahin. May isa akong nakuha dito. Medyo malaki tong motor na to. Nabasa pa daw ng ulan to dahil nasa labas lang. Bali 25 millimeter ang dapat po ng core na to. Try po nating ma-retrieve yung motor, papalitan ng shafting, tsaka tingin ko na galaw na rin ito dahil may mga ano na, hindi na original yung ano niya, yung pagwapak niya, may mga ano na, cable tie. Kalasin po natin. I-check po natin yung winding kung ayos pa ba ito. Sayang, laki oh. I-check po natin. Buo pa ho. May ano pa, may resistance pa yung coil. Okay pa itong winding. And i-aayos lang ho natin yung connection nya. Baguhin po natin, palitan ng mica tubing para lagyan na rin natin ng thermal fuse kung walang thermal fuse para safety. Ito na po yung motor natin. Kinalas ko na rin po yung wire lead nya mismo sa motor. Total, i-re-recon naman po natin ito. Ayusin na po natin yung pagka-connection nya. Doon po sa mga nauna kong mga video tutorial, meron po akong topic doon na paano hahanapin ang speed ng isang winding ng electric fan, paano malalaman yung line ng capacitor, paano malalaman yung common dun sa winding. Ipapaliwanag ko po ulit sa inyo, uulitin ko po ulit yon para po may mas maliwanagan po kayo. So, paano hahanapin sa mga wire lead na to yung common, capacitor at yung speed na 1, 2, 3. Bali ang lalabas po na wire dyan kapag po kinalas nyo ay 4. Hindi pa po natin alam kung alin dito yung common at capacitor. Madali pong i-distinguish ang speed dahil dalawang magnet wire po na magkasama yan. Yan, ito na po yung tatlo na yan, oh. Dala-dalawa po sila. Dala-dalawang wire po yan. Yan na po yung 1, 2, 3. Ito naman po dalawang naiwan na single. Isa po rito ay common, isa po ay sa capacitor. Kaya hahanapin po natin yung common at saka yung sa capacitor. Gagamit po tayo ng multitester. Unahin po muna natin hanapin yung common. Sunod natin yun sa capacitor. Pag po magte-test kayo ng winding, kailanganin po natin ay tester. Focus po tayo, wag mo tayo mag-focus dito sa tatlong wire na to na magkakadikit pa. Bali 6 to na pinagsama-sama.
tiga-tigalawa. Focus po muna tayo dito sa dalawang pirasong wire lead na to. Ito na iiwan na to. Hahanapin natin dyan yung common. Gamit po tayo ng tester. Unahin po natin yung isang wire lead na single. Unahin po muna natin yun. Ito po, itong isang to. Lagay nyo po yung test probe nyo dyan na isa at idudut-dut natin dito sa tatlong to. Titingnan natin. Po, may resistance 809 ohms. Next 712 ohms. Next 649 ohms. Check naman po natin yung isang wire lead na nag-iisa. Itong isang piraso na to, check natin. Lagay nyo yung isang test probe nyo doon sa dulo nung isang wire lead. Patay resistance 433 ohms, 527 ohms, at 590 ohms. Ayan po, dun sa para mas mapabilis po tayo, maunawaan yung mabilis. Dun sa dalawa pong nakuha natin na yun, itong dalawang lead na to, na single, para po mas mabilis nyo maunawaan paano malaman ang common at paano malaman yung capacitor lead dito. Yung pong pinakamababa sa dalawa na to, yun po yung common. Yung pinakamababa po nakuha nyo resistance sa dalawa na to, dito sa dalawang single na to, yun po yung common. Yung isa mataas po, umabot ng 800, pero yung isa yung pinakaunang ginawa natin 800 yung ano niya, pinakamataas. Yan ho, 806 ohms. Pag yun sa kabilang wire lead, pag tinignan natin yung 800 ohms na yon, 433 lang. Ang common po niyan, kahit sa ang motor po ng electric fan, ang common po niyan yung nasa mababang resistance. Kaya may idea na kayo kagad kung alin ang common dun sa winding. Pinakamababang resistance. Yung isa po na wire lead, capacitor. Usually parehas naman po itong capacitor. Parehas na itatap dito yung capacitor. Yung isang wire lead na single, yun po yung isang capacitor, at ito po yung isang capacitor kasama dito yung common. Linya mismo ng 220 o 230 AC. Dito po siya itatap. Na po. Pakita ko po sa inyo mamaya yung connection niya. Lalagyan din po natin. Meron po kasi nagtatanong kung paano maglagay ng thermal fuse sa mga ganito. Papakita ko rin po sa inyo mamaya. Bigyan ko rin po kayo ng brief explanation tungkol po dito sa wire lead na ginagamit ng mga stock winding, yung mga original winding pa niya. Ang white po, madalas po yung ginagamit as common. And then itong tatlong to, ito na po yung speed. Ang yellow po ay number 3. Tandaan nyo po yan, yan po yung original na color coding ng winding, original winding pa ng mga electric fan. Ang yellow number 3, yung pink number 2, at yung gray ay number 1, at yung white, yan po yung common. Okay po. Ito na po yung magiging connection natin ng paglalagay ng thermal fuse.
Yung white po, kakabitan nyo ng thermal fuse papunta po doon sa isang line ng capacitor. Yan po yung sinasabi ko na common. May magkasama po yung dalawa, capacitor tsaka common. Ayun, kapag po nasisira ang thermal fuse, nag-o-open, matik wala pong kuryente yung ano nyo, hindi papasukan ng kuryente yung winding nyo. Itinatap po yung common na winding na isang wire lead nitong motor na to. Itinatap po yan dito mismo sa papuntang capacitor. Dito po siya nakatap siya, dito. Yan, diyan siya nakatapat. Diyan siya nakatap. Pag nag-open yon, wala nang kuryente papasok sa winding dahil open na po yung ano nyo, yung connection nyo papunta dun sa common wire, kulay white. Yan po, na-tap na natin yung isang linya na single lead dito sa isang linya ng capacitor, line ng capacitor. At yung isang line naman po na sinabi ko sa inyo kanina na common, tinap ko na rin po dito sa linya na to. Ano po siya. Next naman po, hanapin natin yung 1, 2, 3 dito sa tatlong wire lead na to. Hanapin natin yung 1, 2, 3. Ngayon, hahanapin po natin yung 1, 2, 3 dito sa tatlong wire lead na to. Ngayon, nakakabit naman na po yung pangalan nito, yung wire natin, yung end wire noon. Tatap po natin sa white itong isang test probe para malaman natin kung alin dito yung 1, 2, 3, tatlo na to. Hanapin, tingnan po natin yung resistance. 433, 527 at 590. Yan na po yung mga resistance nya. Paano nyo malalaman yung 1, 2, 3? Ito po yun. Pag mababa po yung resistance ng tatlo dito, alin yung mababa ang resistance tatlo na yan, yun po yung number 3. Hanapin po natin, ayan po yung number 3. Yung pinakamababang resistance sa tatlo na yan, yun po yung number 3. Ito po yung mababa. So next na hanapin natin yung sumunod na mababa. Natin, ito po yung number 2. At yung isa, yung number 1. Pag mataas po yung resistance, yun po yung number 1. Sumunod na mataas sa resistance, number 2. Mababa resistance, tapos yung pinakamababa sa tatlo, yun po yung number 3. Okay po. Yan po, naikabit na natin yung mga wire lead dito mismo sa wire nya. Hihinang po natin yan para ma-sure na intact yung connection. Hihinang po natin yan mamaya. Siyempre, pag natapos po natin mahinangan, kakailanganin po natin ng mica tube para po sa protection ng short circuit dito sa mga end wire na to. Ang original po na nakalagay niya dyan ay ganitong klase, para siyang shrink tube. Ngayon, kapag po kayo mag-remodel ng mga winding, ang hirap pong kalasin itong mga to kasi po naiinitan na, matigas na siya, tumitigas. Ngayon, ang diskarte ko po paano alisin ito, gagamit lang po ako ng plies or long nose plier. Pinipiga ko po yan ng paulit-ulit, paikot-ikot hanggang sa lumambot po yung ano niya, yung pinaka katawan niya. Pag po lumambot yan, pwede nyo na pong tanggalin yung tubing na to.
Kung hindi naman hindi nyo po matanggal sa ganun na diskarte, gamit po kayo ng cutter. Biyakin nyo po mismo sa pinakagitna nya. Yan sa gitna na yan, bibiyakin nyo po yan dyan. Dahan-dahanin nyo po dahil baka sumama yung maliliit na magnet wire na nakakonekta dito sa mga end wire na to. Lagyan nyo po siya bago nyo siya mabunot. Yan po na i-connection na natin ng bago. Medyo okay na siya tingnan kaysa dun sa bago natin siya galawin kanina. Mas okay na po siya tingnan ngayon. Neat na siya tingnan. Pag po ako kasi re-recon ng mga ganito, kaya ako inaalis po mismo sa connection kahit okay pa yung winding. Yun po kasi kapag matagal na po yung motor, ito pong wire lead na to, itong may color coding na to, kapag po na-reach niya yung init dito galing dito sa winding, ito pong insulator o insulation nitong wire na to natigas, tumitigas. Kaya ito po sa kabila, kaya po pinagbaligtad ko silang dalawa. Ito pong nakakonekta ngayon dito galing po mismo sa switch, selector switch nya. Ito po yung nakakabit sa kanya kanina dito. Matigas na po yung dulo. Kapag po kagaya nung ginawa natin kanina, kinakalas-kalas pa natin, may possibility na maputol po ito. Pag naputol po yun, lumutong na po itong insulator na to at nag-crack, automatic po napuputol na rin po yung mismong wire nya. Kaya pag po ako nag-recon, kinakalas ko po talaga yan, panibagong connection. Para po halimbawa ibebenta ko yung gagawin kong electric fan, wala nang balik-balik. Yan na po siya. I-check po natin si resistance kung nandirito po sa ano na to, sa mga wire na to, yung kagaya yung hinanap natin kanina. Yan po siya. Ang common po natin, white. Natin kung gumagana. At yan kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, sa original winding ng mga electric fan, kapag ganito ang color coding, number 3 ang yellow, number 2 ang pink, at number 1 ang gray. Tingnan natin kung lalabas yung ano na yun, yung number na yun dito sa ginawa natin. Number 1 po tayo, 590 yung mataas, 527 sumunod, at yung pinakababa 434. yan po, ibig sabihin 1, 2, 3 okay po yung connection natin. Ito yung kaha ng motor na nire-recon natin, puro mancha na rin. Kailangan din natin siyang linisan. Yung shafting ay okay pa naman, wala pa siyang galos. Pero titingnan din natin tong kabilang side. At pakita ko sa inyo kung paano siya lilinisin, itong part na to. Tsaka itong rotor. Yan po, nakalas na mismo natin dito sa mismong bahay itong rotor. Nung chinek po natin, wala pa pong pinagdaanan ng bushing kabilaan, kaya pwede pa natin itong gamitin. Kaso ng pagtanggal, dahil kalawangin na po yung pangalan nito, shafting, natanggal din po yung bushing. Pero okay pa naman po yung bushing, kaya ibabalik na lang po natin ulit dito. Ayan, paano po lilinisin itong shafting na to? Ang kakailanganin po natin ay liha na 1,000 at barena. Ayan po.
hanggang dyan na lang po talaga ang kaya niyang linis. Pero smooth naman na po. Kabilang side naman. Yung kabilang side naman po tayo, kita niyo may guhit pa yan, hindi na maaalis kung pupunas-punasan lang. Kailangan natin gamitan ng liha. Yan po, natanggal yung guhit kanina. Next naman po itong rotor dahil may kalawang na. Pwede na natin siyang salpak. Natanggal ko na po yung bushing lock. Ang problema nung pagtanggal ko, wala siyang foam. Hindi po pwede na wala itong foam dahil wala pong maglalangis doon sa bushing. Kaya itong isa na titira, tatanggalin na rin natin para malagyan ng foam, at sinilip ko wala nga rin foam, kaya kakalasin natin to. Yan, natanggal na rin po natin yung lock ng isa, naalis na rin natin. Ngayon tinanggal na rin natin tong bushing, palitan na rin natin dahil mura lang naman yan, 5 piso lang naman ang isang piraso niyan. Kaya palitan na natin ng bago para sigurado. Pero bago natin to isalpak tong bago na to, linisin muna natin tong housing. Gagamit po tayo ng syempre ng steel brush at saka ng lacquer thinner, pantanggal doon sa mga dumi na doon sa lagayan ng bushing. Lacquer thinner. Yan po, nalinis na natin yung isa na case ng motor. Makikita nyo po. May steel brush lang po ang ginamit ko dyan. Pero kung may kayo, bench grinder, pwede nyo pong balahan yon. Mas madali po doon. Yan po. Pinagkaiba ng dalawa. Isa naman po ulit linisin ko para parehas na sila. Okay na po yung dalawang face ng kaha ng electric fan, parehas na silang malinis. Ngayon yung pong pinaglalagyan ng bushing, kailangan po natin linisin yan gamit yung thinner dahil baka may mga ribaba pa nung nagkikiskisan po kasi itong shafting at saka itong lumang bushing. Baka may mga bakal-bakal na maliliit na nandiyan, kaya kailangan natin siyang linisan bago natin ilagay yung bago. Babrasin lang po yan ng used toothbrush gamit ang thinner para po malinis natin ng maayos. Nakakuha na rin po tayo ng panlagay na foam dito sa dalawang ginagawa natin. Ayan, lalagay na po natin yung mga bagong bushing. Lalagay po yung foam. May tutorial na rin po ako kung paano magkabit ng magpalit ng bushing, pero tuturo ko na rin po sa inyo. Ngayon, kanina po nung pagtanggal ng lumang bushing, na deform po ito, kaya kailangan nyo pantayin muna gaya ng ganito. Lalagay po siya dyan. Kailangan nyo muna pantayin pag maglalagay kayo ng gatanggal kayo ng bushing, madideform po talaga yan. Gagamit kayo ng pang full sole gaya nito
para bumaon si bushing lock. Papaluin nyo po yan hanggang sa pumasok po yung lock na yan. Bago nyo po papaluin, i-sure nyo po na nakapantay yung bushing lock. Baka po kasi ma-deform ulit yung bushing lock pagpalo nyo. Po. Okay na. After nyo po mailagay yung bushing dun sa kaha, saka nyo po siya langisan. Pero wag po ganong karamihan dahil maglalawa po yung ano nyo. Kailangan lang mabasa yung pinaka foam. Yung foam dapat mabasa. Okay na po yan. Pwede na natin ikabit si motor dito mismo sa kaha na to. Kompleto na po yung nirecon nating gamit. Ito na po yung motor. Ito yung back plate, front plate, rotor, at yung mga spacer nya. Ito yung naituro ko na rin po doon sa mga nakaraang video ko, pero ituturo ko na rin po ulit sa inyo. Ang first po na procedure sa pagkakabit ng motor sa casing, may sa back plate po may tatlong butas yan para dun sa gearbox. Yung nag-iisa, ganyan po yung posisyon nya. Doon kayo lagi magbabase doon sa nag-iisang tornilyo na yan, tornilyuhan. Nakaganyan po yung motor lagi, isa na tornilyuhan. Kung mapapansin nyo po yung gearbox, may tatlong butas din po yan. Ayan, dalawa plus may isa sa kabilang side. Ganyan po ang posisyon niyan. Para hindi kayo malito pag kayo nagkakabit ng motor sa aluminum casing, laging titingnan nyo yung butas na nag-iisa pailalim, sa ilalim. Ganyan po ang kabit nya. Yan na yan ang kabit nya. Lagi tatandaan nyo, nasa ilalim yung butas na yan. Okay. Ito po yung sa capacitor, at ito yung sa speed control common. Ano ba yung balita? Ayan, ikakabit na rin po natin yung, syempre, yung stator, rotor. Ito po si rotor. Lalagyan na rin natin ng spacer. Kung nakikita nyo po itong side na to, itong gilid na to, yan po yung indication o palatandaan na hanggang doon yung levelasyon o level ng rotor dito sa stator. Dapat hanggang dito po siya sa bakal na to, yung guhit na to, yung guhit na yan, yan. Dapat hanggang dito siya. Kaya try po muna natin ito na ipasok kung sukat ba siya. Ayun, kung makikita nyo po, kulang pa siya ng siguro mga isa or dalawang spacer. Dagdagan natin siya ng spacer.
Yun. Kung nakikita nyo po sana, medyo dilim lang eh. Hindi masyadong maaninag. Halos pantay na siya. Yun po yung palatandaan na okay na yung kabilang side. Sunod naman po tayo dito sa isang side. Ayan, bago po natin totally ikabit itong shafting, langisan po muna natin. Lagyan nyo po siya ng langis at dahan-dahan yung ilagay sa bushing, paikot-ikot para bumaba yung langis dun sa bagong bushing. Makikita nyo maganda siya ikot. Ayun na po, kabilang cover naman. Kabilang cover, meron din pong palatandaan yan. Ito po yung para sa tornilyuhan ng neck. Kaya yung sa kabila, ang palatandaan nyo dun sa kabila, yung isang tornilyuhan nasa ilalim, dapat ito nasa ilalim din. Ganun siya. Yan. Nasa ilalim at nasa ilalim. Hindi kayo malito. Pag naikabit nyo na po yung dalawang panel, dalawang holder ng motor, check nyo yung clearance ng motor. Yan, ibig sabihin medyo malaki pa, kaya dadagdagan natin ng spacer. Dagdag tayo kahit mga isang spacer. Siyempre, lalagyan na rin natin ng langis. Dahan-dahan po ang paglagay para yung langis pumapasok mismo sa bushing. Hindi natin ito maiikot, kaya taas baba na lang ang gagawin. Konti na lang po yung niya, clearance. Wala pa pong tornilyo, pero smooth na po yung ikot ng motor. Tornilyohan na po natin. Ang original po na nakakabit sa motor na to na capacitor ay 2 microfarad po yun. Yun, i-check natin kung okay pa ba siya, pero kailangan natin siyang i-short bago natin i-test gamit ang tester. Nakaset na po sa capacitance yung tester natin. Ilalagay lang po natin yung test probe sa dalawang terminal. Yan po, 2.1 microfarad ang lumabas. Medyo malabo na lang po yung tester ko dahil nalagyan ng thinner. Ibig sabihin good pa tong capacitor na to, kaya ibabalik natin sa kanya. Yan, naikabit na po natin yung capacitor, kabit na natin yung motor, pati po na-assemble na po natin, suma total, na-assemble na po natin lahat. Before natin lagyan siya ng power, kailangan po muna natin i-check o i-double check ang resistance ng speed nitong motor na to. Paano po gagawin yan? Gaya po na sinabi ko kanina, yung kulay dilaw, yan po yung number 3, yung kulay pink, yan po yung number 2, at yung kulay gray, yan po yung number 1 sa original po na mga winding ng motor. Itatap nyo po yung isang probe doon sa common. Ito po yung common, yung white. Try po natin sa yellow. 435, the same pa rin po nung nakaraan. Number 2, 529, at number 1, 593. Ngayon, para ma-sure po natin na walang ground sa body
yung winding, walang ground dito, itatap po natin isa-isa itong mga apat na wire na to hanggang dito. Tingnan kung mayroon siyang connection. Sa common po wala, sa gray wala, sa pink wala, sa yellow wala. Kaya tuloy po natin na lagyan ng supply itong motor. Ayan, lagyan na po natin ng power. Dapat po ang ikot niyan ay clockwise. Try na po natin. Clockwise po yung ikot niya. Ibig sabihin, good tong motor na ginawa natin. Okay na po. Yan po ang full tutorial kung paano mag-restore ng motor ng electric pan na galing sa junk shop. Sana po may napulot kayong kaalaman. Ulit-ulitin nyo lang po panoorin yung mga videos ko sa tutorial. Sure na may makukuha po kayong aral dyan. Susunod po ulit. Maraming salamat po. At naway maabot na natin yung 1K na subscriber. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta. God bless po sa lahat.